Ang buwan ng Rajab ay pangpitong buwan sa kalendaryo ng Hijri. Isa ito sa apat na sagradong buwan na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Ito ay pambungad sa mabuti at mabiyaya na dalawang buwan, ang Shaaban at Ramadan. Ang buwan ng Rajab ay sagrado sa mga Arabo, panahon pa ng Jahiliya bago dumating ang Islam. Ito ay tinatawag na Rajab mula sa Tarjib, ipig ay pagdadakila. Ito ay dahil ang mga Arabo sa buwan na ito ay di nakikipaggera sa bawat isa. Naiulat din na ang itong buwan na ito ay may labing apat na pangalan, tanda na ito ay sagrado. Tulad ng Al-Asam, ibig sabihin ay tahimik. At ito ay dahil hindi naririnig ang ingay ng espada sa buwan na ito. Ang Al-Asab, ibig sabihin ay buhos dahil naniniwala sila na sa buwan na ito ay bumubuhos ang awa at habag at marami pang iba. At ito ay binigyan halaga pa rin ng Islam ngunit hindi nagbigay ng partikular na pagsamba na wala sa ibang buwan dahil walang turo ang Propeta Muhammad SAW tungkol dito. Sinabi ni Ibn Taymiyyah rahimahullah ang mga hadith na naiulat tungkol sa kahigitan ng buwan ng Rajab at kahigitan ng pag-aayuno dito ay lahat hindi totoo. At sinabi ni Ibn Al-Qayyim rahimahullah lahat ng hadith na nagbabanggit ng ayuno at dasal sa mga ilang gabi sa buwan ng Rajab ay hindi totoo. Kaya't dapat iwasan ang mga maling pagbabago sa reliyon na kumakalat sa mga tao tulad ng partikular na dasal, ayuno at kawanggawa. Ganun rin ang pagsadya sa pangdalawang putpitong araw na sinasabi nila ito daw ay araw na pag-angat ng propeta sa langit. Pwede mong gawin ang mga nakasanayan mo sa mga naunang buwan mula sa mga pagsamba, ayuno o umra na walang paniniwala na ito ay may mas higit dahil sa buwan ng Rajab at ituring lamang ito na paghahanda sa buwan ng Ramadan. Ang buwan ng Rajab ay parang hangin, ang Shaaban ay ulap at Ramadan ay parang ulan. Kaya kung sino ang hindi nagtanim sa Rajab at nagdilig sa Shaaban, meron ba siyang aanihin sa Ramadan?